So what's up mga ka-adventure? So ngayon may pupuntahan na naman tayo. Nababasa nyo naman sa title natin. So ngayon bibili tayo ng handlebar, handle grip, at brake lever set, pati yung lalagyan niya ng brake fluid, lahat set bibili natin. Kasi yung brake natin, yung goma niya para mag-brake siya is sira na yung goma niya, kaya need na natin palitan kasi medyo mahina na yung braking system natin. Kasi matagal na yan siya guys. Yun pa yung stock niya, tsaka yung handlebar niya medyo mataas yung rise niya, yung curve niya. Minsan sumasakit dito kasi sobrang taas, tsaka may extension pa naman yung niya, sa sa manabela niya, kaya medyo mataas. So papalitan natin siya ng low rise na manabela yun, para at saka gusto ko rin kasi guys yung medyo mahaba, kasi para macho tignan yan. So ayun guys, bibili muna tayo, so stay tuned, babalikan ko yan. So ayun guys, nakabili na tayo. So ito pala yung nabili ko, ito Shark Power, ito guys, nabili ko Shark Power ang brand. So ito siya guys, ito yung sinasabi ko guys. Ito yung dito niya sira na yung yung stock ni XRM ni Blue. So kaya need na natin palitan kasi hindi yung dito niya guys basag na dito, kaya minsan di siya kumukuha, kaya need na talagang palitan. Tapos ito yung nabili kong manabela guys. Ito gold guys, kasi yun ang motif natin sky blue at saka gold, at pahabol na rin. Nagbili na rin tayo ng titanium side mirror with ewan ko kung carbon fiber skin lang to, carbon fiber. So yun lang. Handlebar guys, bumili na rin tayo, yung mumurahin lang kasi wala pa tayong budget lang guys. Ito isa pa, and then bumili na rin tayo ng titanium bolts. So uwi muna tayo guys para makabit to, so stay tuned.